pitong talong, mainit na kanin, tawilis, and bagoong na isda. kain tayo. So, kailangan ni Ives ng parol sa school, kaya magdi-DIY si Daddy. Ang mga materials na gagamitin niya is kawayan and string, Y and kulay gold na foil, nugan, blue. and let's get on to the parol. So, ang ginagawa ni Daddy is nililinis niya yung bamboo or bamboo cleaning. Han, ano pa ginagawa mo? Pinapalitis ko yung bamboo para mas mabilis, mas madali siyang mabend. Kasi pag mas makapal siya, mahirap siyang i-bend. Para ma-shape ko yung parol. Okay. Ayan, binubunan ni Daddy yung star, aka yung parol, at yung pinapantali niya sa mga dulo is wire, alambre, tama? Yeah. Alambre. Hindi naman nasakot eh. And guys, mukha ng sobrang dumi na ng house. Sige. So, meron na akong dalawang star. So, pag didikitin ko na lang yung dalawa para mabuo ko siya. Itatali ko siyang ganyan. Ayan, ganyan ko siya. Ano pa tatali mo, Han? Ang gagamitin ko yung string na ano, parang abaka. Okay. Okay, nilalagay ko na yung kalang sa gitna para umangat yung parol. Nakita nyo? Yan, para maging see? Yan. Star na ba? Bravo! Bravo! Wait lang. So, i-glue stick ko lang yung, glue ko lang yung ano, yung ano sa gitna para hindi siya tumalsik. Ilalagay natin yung paikot niya, yung pinakabilog niya. Ah, may ano siya, may bilog. Yep. Ito na yung skeleton ng parol na ginawa ni Daddy. Nabalutan na ni Daddy ng foil yung parol. Akin na lang to. Akin na lang ba to? Parang gusto ko to eh. Yan na yung feels ni Daddy. Nagugupit na siya para sa gilid niya siguro ilalagay yan. Maganda ba? Tilagay parol.